Iyak po ako kasi po napakabuti ni Lord. Una-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Kasi po, pinili niya po ako maging wizard niya. So po, testify na before po, Trinitarian po ako. Then nung high school po ako na-convert ako, yun ka, nagpabaptize ako. Pero nung nagpabaptize po ako, hindi ko pa po talaga ito paninuunawaan yung doctrine. Pero after nung magpabaptize ako, ilang buwan din lumipas, pinili at tinawag ako ni Lord para sa ministry na to. Na kung saan yung panagaw ko dati na hanggang 2 years lang ako sa UPC kasi hindi ko pa siya totally nanawunawaan yung doctrine na rin. Umuuna, nahihirapan ako about sa holiness. Pero dahil yung tinawag ako ng Panginoon sa Bible quizzing, doon ko mas lalong naunawaan yung doctrine. At doon ko rin mas lalong ma-realize na walang dahilan para sumuko sa pagiling. Walang dahilan para sumuko sa buhay. Walang dahilan para tumalikod sa paglilingkod sa Panginoon. Tunay nga na ang Bible quizzing po, napakalaki nang naitulong niya sa akin, hindi lang po sa pag-iisip, pati po sa buhay ko. Na kung saan masasabi ko na napakabuti ng Panginoon at bilang quizzer, na kung umabaw po yung blessings ni Lord, yung favor niya, dahil po ako sa board exam, tunay nga po na yung mga napagtanong yung former quizzer po before na one week lang po sila. Last year po, nag-take ako, pero nahinto po ako sa quizzing dahil nag-take po ako, pero napakasalamat po ako sa Panginoon kasi even though na nahinto ako, sa huling taon ng quizzing ko, ipinalik niya ako. Kaya nagpapasalamat po talaga ako sa Panginoon dahil never niya ako pinigo yung deserve sa puso ko na Lord. Gusto ko mapasa yung board exam. Sa tulong ng Panginoon, sa biyaya ng Panginoon na ayun nga po, tunay nga po na kanyang mga pangako, yung kanyang mga salita na pag pinahawakan mo talaga, tunay nga na mangyayari sa buhay mo. Kaya nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Nagdadala po ako. Kahit po na graduate na po ako sa Bible quizzing, walang dahilan para huminto. Yes. Kaya last year pa na makakasama ko na
last journey ko sa Bible quizzing tapos sa LED. Tunay na mahirap pagsabayan. You can serve two masters. But ang inuna ko talaga ang Panginoon. Una talaga, mag-review ako everyday. Bible quizzing muna. Mas mahabang panahon. Tapos, konti-konti basa sa LED. Sabi ko, Lord, kayo na kung bahala. Alam ko na kayo yung kikilos. May miracle na gagawin kayo. At sa tulong at biyaya ng Panginoon, noong May 19, 2016, lumabas yung pangalan ko, yung resulta na nakapasa ako. Hallelujah. God is so good. Hallelujah.